Mga ka-perks, welcome sa aking channel. Tara na at umpisahan. Yan, mangan tayo mga ka-perks, mga ka-perks. Tol, nung nakain mo tol? Sarap naman. Sarap dito to, no? Uy, yan ang masarap. Kumbawa! Kumbawa. Tinidor kutsara! Kutsara! Tol, ano yan tol? Sarap naman yan. Tingnan naman dyan mga ka-berks. Dami nilang pagkain mga ka-berks. Walang katapusang kain dito sa campsite na to. Ano ba naman yan? Mamamaya tayo dito. Pag ganito lang ganito lagi. Howard. Ka-perks! Ayan sila mga ka-berks, kumakain ng kumakain. Ang saya-saya nila mga ka-berks. Nakuhaan natin. Ang saya-saya dito mga ka-berks. Ayan na sila, nagkakagulo-gulo na buhay nila mga ka-berks. Alam niyo mga ka-berks, kahit ako hindi kumakain, basta makikita ko lang silang kumakain, busog na ako mga ka-berks. Iba-ibang pwesto mga ka-berks. Ganito talaga mga ka-berks, berks. Munggo mga ka-berks. Kita mo naman yan. Kain daw mga ka-berks. Ayan na sila.